Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ang ngayong araw na to, yung topic natin is susubukan natin yung dalawang amplifier natin, no. Yung ACA5 tapos Ace LX20 natin. Bali magko-connect tayo ng dual amplifier, no. So yung gagawin natin na pang sub natin is yung ACA5, loaded ito ng dalawang 500 watts at saka yung TNT natin na 800 watts, no, dalawa rin. Tapos yung ating Ace LX20, loaded siya ng Concert na 450. Yung 450B natin na 450 watts. So, dahil sa mahina lang yung wattage ng ating KS450 na ito. So, ano lang tayo, control lang talaga tayo sa volume ng ating Ace LX20. So, kung makikita nyo, yung volume niya is naka 1 o'clock lang, no? So mga ka-sounds, ito yung setup natin sa speaker. Hindi lang natin siya na pwesto ng maayos kasi nga mahina lang naman yung sound test natin. So bali yung sa taas na yan is yung 800 watts, tapos yung sa baba natin is yung 500 watts. So yung ating KS450, mayroon na siyang built-in na dividing network. So nasi-separate na yung yung mid at saka high dyan. So bali yung CA5 natin, no, loaded ng 4 na speaker ito. Bali yung ating channel A is yung nasa 500 watts, tapos yung channel B natin is yung ating 800 watts. So kung makikita nyo, mas mataas yung volume ng ating channel B kasi nga 800 watts ito. So medyo pwede natin siyang ihirit. Tapos yung ating channel A naman, dahil sa 500 watts lang, no, so naka 1 o'clock lamang siya. Pero pwede pa tong dagdagan dahil nga anuhin lang natin, no, kukontrolin lang natin yung volume. So yung setup natin dito, bali mixer going to crossover, tapos distribute na sa ating mga amplifier. Yung CA5 natin is 4 ohms load, tapos yung ating Ace LX20 naman is 8 ohms load. So simulan natin yung sound test natin, no. Bali hinaan na natin yung volume natin. So simulan natin. So mga ka-sounds, no, bali minimal yung volume natin dito. Hindi ito malakas, pero gumamit na lang kayo ng headset para marinig nyo yung quality ng tunog. So hindi lang natin pwedeng ma-full, no. So dagdag lang ako ng konting volume. So ayan. So maganda yung tunog yan, no? Crystal clear yung tunog ng ating setup. So kung makikita nyo, hindi pa umiilaw yung signal ng ating Ace LX20. Mahina pa yung pumapasok na signal sa Ace LX20 natin.
Sa mga kasounds, ipapakita ko na lang yung ating setup dito sa likod ng ating mga power amplifier. Dahil sa ano no, yung KS450 natin is 450 watts lamang. Sinet ko siya sa 1.5 para yung sensitivity ng ating ACLX20 is hindi masyadong malakas no. So nakaset lang siya sa 1.5 tapos nakapass siya kasi ginamit natin itong pang mid-high natin. Tapos yung sa ACA5 naman natin is naka 1.5 din ito. Pero pwede natin siyang iset sa 1.0 no. Sinet ko lang siya sa 1.5 kasi nga yung ano natin is mahina lamang. Tapos naka low pass filter siya dahil pang sub natin siya, ginamit natin siya sa bass. Tapos puro stereo mode lamang ito. So sa mga para lamang ito sa mga baguhan no, sa mga expert, alam naman natin na alam niyo na 'yan. Alam niyo na yung mga ganyang setup. Pero sa mga bagong napadpad dito sa channel na ito is pag nakita nila yung video na ito is swak sa kanila ito. Sa mga kasound, shoutout muna natin sila ni Ken Ryan Gatok of Negros Occidental. So napakatagal na natin tong subscribers no. Maraming salamat sa suporta sir no. Si Laika Magabolo, Spread Love, Arbly, GEB Remix PH of Negros Oriental, Jovan Nathaniel Valenzona from Davao, Jomar Sapinyo from San Joaquin Iloilo, watching from Batangas, Birdogo Nacion, Von Campantero, DJ James Albuna, Ron G. Lapating of RDL Mini Sound of Pabia Iloilo, Rix Alcazaren of Davao City, Simple Drum, at si Richelle Basinilio from Zamboanga City, Calarian. So maraming salamat sa suporta niyo mga kasounds no. So mga kasounds, hanggang dito na lang yung ating video no. Bali hindi ko na lang ipapakita talaga yung connection ng ganitong setup kasi nga madali lang naman yung connection na ito. So kung may gustong malaman kung ano yung connection, mag-comment lang kayo no. So ipapakita natin yung connection sa ganitong setup sa dalawang amplifier natin. So sa mga bagong nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.